Napakaganda guys. Good morning guys, muli po nag-kitchen. So guys, ngayon po ay araw ng Martes. Magluluto po ako ng aking version ng ginataang langka with alimasag. So guys, tara po, samahan niyo po ako. So ngayon guys, ito po yung ating langka. Yan. Bali kung mapapansin niyo po, binabad ko po siya sa tubig para hindi po siya mangitim. So ito po yung ating gagamiting mga sangkap. Bawang, sibuyas, luya, bagoong, siling labuyo, siling panigang, pangalawang piga ng nyog, unang piga ng nyog. So yun guys, ito naman po yung ating gagamiting pansahog. So yun guys, ito po ang ating alimasag. So yun guys, bali nakita nyo na po ang ating sangkap na gagamitin at ang ating pansahog. So umpisa na po natin. So guys, ang una pong gagawin ay ilalagay ko po ang alimasag dyan sa kawali. Lalagyan ko po siya ng pangalawang gata. Sunod, lalagyan ko po ng bawang. Ilalagay ko na rin po ang sibuyas. Sunod, ilalagay ko na rin po ang luya. Ilalagay ko na rin po ang bagoong. Ilalagay ko na rin po ang siling labuyo. So yan guys, hintayin ko lang siyang pumulo. Yan guys, kumukulo na, hahaluin ko lang siya. So yan guys, ilalagay ko na po ang ating langka. Hahaluin ko lang po siya ng bahagya. So yun guys, bali tatakpan ko muna siya para lumambot. Makalipas po ang 15 minutes, bubuksan ko na siya. Haluin ko lang guys. Kung mapapansin nyo po, natutuyo na siya. Pero guys, hindi pa okay yan. Hinintay ko pa siya na mas matuyo pa ng bahagya. Saka ko ilalagay po yung pinakang gata. Tatakpan ko ulit siya ng mga 5 minutes pa. So yun guys, nakalipas na po ang 5 minutes. Check na po natin. So yun guys, kung makikita nyo natuyo na po. Hahaluin ko lang. So ngayon guys, ilalagay ko na po ang unang piga ng nyog. And then guys, ilalagay ko na rin po ang natirang siling panigang. Mapapansin nyo guys, marami akong nilagay na sili. Mahilig po kasi ako sa manghang. Yan guys, hindi ko na po siya tatakpan. Hihintayin ko na lang na maluto yung gata. And then okay na po yun. So guys, kaganina nakalimutan ko pong sabihin sa inyo, gagamit po pala tayo ng pangpalasa. Yan guys, haluin ko lang. Titikman ko muna siya. Medyo matabang, mag-add po ako ng asin. Napakaganda guys. So yan guys, sa punto na to, okay na po yan, luto na po yan. Mag-plating na po tayo. Yan guys, ginataang langka with alimasag. Eto na guys. Yan. Yan po ang finished product. So guys, kung mapapansin niyo po, yung gata niya nagkukulay dilaw.
Dahil po yun sa aligin ng alimasag. Kasi po, yung nabili ko kanina, maliliit lang siya pero napakatataba. Yung kulay po ng gata ay naging dilaw na. So guys, tikman ko na po siya. Ginataang langka with alimasag. Tara guys, kain po tayo. Sabi. Manghang yung lasa. Lasang lasa mo guys yung alimasag at saka yung bagoong. Grabe. Sobrang sarap. Malambot yung langka. Pagka ganito po ang ulam, paparami pa ako ng kain. Basta yun lang guys. Napakadali lang po siya lutuin. Basta step by step, makukuha nyo rin ang tamang pagluluto. So yun guys, bali mag-shoutout po ulit ako. Ayan guys, bali shoutout po kay Ma'am Rose Almasan. And then shoutout din po kay Ma'am Maricel Andagan. And then kay Ma'am Lisa Austre, shoutout po sa inyo. And then kay Nanay Opel Bunying. Nanay Opel Bunying, mag-iingat po kayo palagi and then stay safe. God bless po sa inyo. Pati rin po kay Rose and then kay Maricel and then kay Lisa. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa panonood nyo lagi. Yun. And then shoutout din po kay Paring Negi ng Tulay Kasiguran Sorsogon. Pre, shoutout sa'yo. Mag-iingat ka din and then God bless din sa'yo. So yun guys. Sa gusto ko magpa-shoutout, comment na kayo sa baba. And then shoutout ko po kayo sa susunod na vlog ko. So yun lang guys. Maraming pong salamat. Mabuhay po kayo. Night Keep safe.